Huling mensahe mula sa banyo. Isang nakakakilabot na kwento batay sa totoong pangyayari. Taong 2017, sa isang lumang dormitoryo sa Maynila, naninirahan si Angela, isang third-year nursing student. Laging abala sa pag-aaral at kadalasan ay gabi na kung siya'y maligo, para tahimik at walang agawan sa banyo. Isang gabi ng Hulyo, 11:30 ng gabi habang ang karamihan sa dorm ay tulog na, nag-text si Angela sa kanyang kaibigan. "Bilis mo, samahan mo naman ako dito sa crossing." May umiiyak sa kabilang cubicle, pero walang tao. Hindi agad nabasa ng kaibigan ang mensahe, kaya hindi siya nakasagot. Makalipas ang ilang minuto, muling nag-text si Angela. Tumigil na siya sa pag-iyak, pero naririnig ko pa rin yung tunog ng tubig sa kabilang cubicle. "Ayoko na, lumalabas na ako." Yun na ang huling mensahe na natanggap mula kay Angela. Kinabukasan, natagpo ang walang buhay si Angela sa loob ng banyo. Nakasandal sa dingding, dilat ang MGA mata at parabang nakatitig sa kisame. Walang bakas ng sugat o pisikal na pananakit. Ayon sa investigasyon, cardiac arrest daw ang sanhi ng pagkamatay, pero hindi pa ito ganap na malinaw. Laking gulat ng kanyang kaibigan ang ipakita sa kanya ng isang cellphone ni Angela. Naroon ang kanyang MGA huling mensahe, NG unit. Ang oras ng MGA ito ay alas 12 ng hating gabi, 30 minuto pagkatapos mamatay si Angela ayon sa forensic report. Paano siya nakapag-text? Hanggang ngayon, ang banyo sa third floor ng dormitoryo ay hindi na pinapagamit. Ayon sa MGA bagong residente, tuwing gabi may maririnig na MGA yabag at hikbing malalim at minsan may bigla ang MGA mensahe sa group chat mula sa isang hindi kilalang numero na nakarehistro sa pangalang Angela. Makalipas ang isang buwan mula sa libing ni Angela, unti-unting bumalik sa normal ang buhay sa dormitoryo. Subalit para sa MGA malalapit niyang kaibigan, may MGA kakaiba pa ring nangyayari. Isang gabi habang nag-aaral si Mia, ang pinakamalapit na kaibigan ni Angela, nakatanggap siya ng voice message sa messenger mula sa isang unknown number. Walang pangalan, walang picture. Pinakinggan niya ito. Pag-play niya ng audio, ito ang narinig niya. "Mia, hindi ako makalabas, buksan mo ang pinto." May tunog ng tumutulong tubig sa background. Napahiyaw si Mia, parehong boses ng kaibigan niyang si Angela, pero basag at parang nahihirapan. Nang tingnan niya muli ang message, nawala ito sa chat. Hindi niya na ito ma-replay. Kinabukasan, kinumbinsi siya ng iba pa niyang kaklase na humingi ng tulong sa paranormal investigator. Dinala nila ang isang espiritista at nang gawin ng ritual sa banyo, nahulog ang temperature sa loob ng silid kahit mainit ang panahon. Napuno ng amoy ng bulok na tubig ang paligid. Mula sa pader, may MGA bumukal na ITIM na likido at narinig ng lahat ang isang boses na humihikbi sa loob ng cubicle. "Hindi ko siya sinasadya. Ibalik niyo ang salamin." Laking gulat nila nang mapagtanto na isang linggo bago mamatay si Angela, pinatanggal pala ang salamin sa banyo dahil basag ito at nakakatakot tignan. Pero ayon sa espiritista, ito ang ginamit ni Angela bilang daan para mailabas ang hindi niya sinasadyang nasaniban habang nagmumuni sa gabi. Ayon sa kasaysayan ng dorm, may isang estudyante noong 1980s ang nalunod sa banyo matapos i-lock ang sarili sa cubicle. Siya raw ay inaaswang noon dahil nakikita raw na umiiyak siya mag-isa at naglalakad habang basa ang PAA kahit hindi umuulan. Nagtapos ang ritual at ibinalik ang salamin sa pader. Mula noon, tumahimik na ang dorm, pero may MGA bagong residente na nagsasabing may nagpaparamdam pa rin tuwing 11:30 ng gabi. Minsan, may biglang may magti-text na, "Samahan mo ako sa crossing, may umiiyak dito." Pero kapag sumagot ka, magsisimula ang bangungot mo. Matapos ang ritual at pagbabalik ng salamin, tahimik ang dorm sa loob ng 3 linggo. Walang nagkukwento ng kakaiba. Pero noong IKA 13 nanograms buwan, nagsimulang kumalat ang kwentong hindi sinasadyang nabuksan ng cubicle tres, ang eksaktong cubicle kung saan natagpuan si Angela. May isang bagong residente, si Carla, na hindi alam ang nangyari noon. Araw ng linggo, walang tao, kaya ginamit niya ang banyo sa third floor. Pumasok siya sa cubicle tres at bago umupo ay napansin niyang nakaukit sa pader ang MGA salitang, "Huwag mo akong tignan sa SALAMIN." Nang tumingin siya sa salamin, may babaeng nakatayo sa tabi niya sa refleksyon pero wala naman sa aktwal. Natulala si Carla, di siya makakilos. Nakalabas lang siya nang biglang mag-flush ng tubig mula sa cubicle sa kaliwa kahit siya lang ang tao sa buong bahay. Kinagabihan, nilagnat si Carla at paulit-ulit na sinasabi habang nahihimbing. Si Angela raw ay ginamit lang, may mas matanda pa sa kanya dito.
Dahil dito, bumalik ang espiritista. Gumawa siya ng mas masusing pagsusuri at sa tulong ng isang matandang tagabantay ng dorm, dating janitor noong 1987, nalaman nila ang isang nakalimutang insidente. Noon daw, may babaeng estudyante si Rowena na natagpuang nakabitin gamit ang tuwalya sa loob ng cubicle 3. Suicidal daw ito at may iniwang sulat, pero mysteriously nawala ang kanyang diary. Ang sabi ng janitor, simula noon, kada 7 taon may isa talagang namamatay sa banyo. 2015, 2017 si Angela, at kung susundin ang cycle, 2022 ang susunod. Pero teka lang, bakit 2017 agad ang sumunod? Ang sagot, may sumira ng pattern. At ayon sa espiritista, si Angela ay hindi dapat ang susunod, may isa pa sana, pero may nagbukas ng salamin ng hindi dapat. Bago umalis ang espiritista, binalaan niya ang MGA na titira sa dorm. Huwag niyong bubuksan ang cubicle 3. At kung may tumawag sa inyo mula sa CR, huwag niyong sagutin, huwag niyong balikan ang mensahe. Dahil kapag ginawa niyo yun, papalitan niya kayo. Pero hindi lahat ay nakikinig. Noong 2024, isang TikTok video ang nag-viral. Isang estudyante ang nag-record ng sarili sa cubicle 3 habang tinutukso ang alamat. Oh Angela, narito ako sa cubicle mo. Saan ka na? Sa dulo ng video may sumigaw sa likod niya isang boses ng babae sabay bagsak ng phone. Nagtapos ang video sa tunog ng tubig na parang may hinihila pababa sa inidoro. Wala na ang estudyanteng iyon hanggang ngayon. February 2025, sa ginagawang renovasyon ng dormitoryo, sinira ang isang bahagi ng lumang kisame sa may laundry area. Doon, natagpuan ng MGA manggagawa ang isang lumang notebook na nakabalot sa basang telang puti. Itim ang cover, walang pangalan, mabaho. At ang MGA pahina, tila sinulat gamit ang dugo pero tuyo na. Ibinigay ito sa admin ng dorm. Pero sa halip na itapon, may isang estudyante na nahikayat ng kuryosidad, si Lian, isang journalism major, lihim niyang binasa ang diary. At dito na nagsimula ang panibagong bangungot. Hindi ako nababaliw, totoo siya, nakikita ko siya gabi-gabi, sa salamin, sa banyo, sa MGA mata ko. Rowena, 1987. Ilang entry pa ay naging mas madilim at puno ng takot ang MGA, isinulat. Pinapapanaginipan ko ang tubig. Laging may humihila sa akin sa ilalim. Sa tuwing sinusulat ko ang pangalan niya, dumudugo ang ilong ko. May kapalit ang kagustuhan kong mawala sa mundong ito. Hindi ako ang lumabas. Kapag may bagong pumasok sa cubicle 3, kukunin siya at kung may tumingin sa salamin habang may tubig sa sahig, doon siya mapapalitan. Pagkatapos basahin ni Lian ang diary, nagsimula siyang magising tuwing alas 12 ng gabi, basa ang kanyang buhok kahit hindi siya naligo. Naririnig niya ang pamilyar na tunog ng flush sa loob ng silid niya kahit walang banyo sa loob. Sa ikalimang gabi, nagising siyang may nakasulat sa salamin ng kanyang cabinet. Isa ka sa kanila ngayon. Tumakbo siya palabas ng kwarto, pero nakita niyang nakabukas ang pinto ng CR sa 3rd floor. Kahit hindi dapat pinapagamit iyon, at may ilaw. Sa loob, pumukas ang cubicle 3 kahit walang hangin. Nagising na lang siyang nakahandusay sa labas ng dorm. Basang-basang katawan, may MGA marka ng kamay sa liig at hawak niya ang diary, pero wala na ang laman nito, blanko na. Gumawa ng dokumentaryo si Liane tungkol sa karanasan niya, ngunit sa huling ARAW ng editing na wala raw ang buong file. Pinalitan ito ng isang video na hindi niya na-upload. Videocam, isang babaeng nakaupo sa loob ng cubicle, duguan ng PAA at paulit-ulit sinasabi, "Hindi ako lumabas. Hindi pa ako nakakalabas." Lumapit ito sa kamera, malapit na malapit, at sa dulo ng video, "Ikaw ang susunod." Nawala si Liane kinabukasan. Coffin epilogo, ang sumpa ay buhay. Sa kasalukuyan, may USAP usapan na bagong dormer na lalaki naman ang nawawala. Bago ito nawala, may ipinakita siya sa MGA kaklase niya, isang mensahe sa phone galing sa unknown number. CR 1130, tulungan mo akong lumabas. Ako si Angela, pero iba na ako ngayon. Bago pa itayo ang dormitoryo noong 1985, ang lugar kung saan ito nakatayo ay dating bahagi ng San Ignacio Mental Asylum, isang ospital na itinayo noong 1950s para sa MGA, babaeng may matinding karamdaman sa pag-iisip. Isang pasyente ang pinakatanyag sa ospital na iyon, Rowena Alcantara, edad 21, dati ring nursing student. Ayon sa MGA lumang record na nahukay ni Lian bago siya nawala, si Rowena ay may kakayahang makita ang hindi nakikita.
Ilang beses siyang nahuli na kinakausap ang sariling refleksyon at minsan ay may kakaibang boses na lumalabas sa kanya habang nakatingin sa salamin. Ang matindi, lahat ng sumilip sa salamin habang siya'y nasa trance ay nawawala sa loob ng 3 ARAW. Dahil sa takot, sinira ng ospital ang lahat ng salamin maliban sa isa, itinago ito sa isang kwarto, pinatawag na the holding room. At nang isara ang ospital matapos ang sunod-sunod na kaso ng pagkawala, ang silid na iyon ay naging banyo ng bagong itinayong dormitoryo. Oo, ang Cubicle 3 ang espiritista na tumulong noon ay nagbalik, dala ang isang lumang gamit, isang sirang antigong salamin, ang orihinal na ginamit ni Rowena sa ospital. Ayon sa kanya, ang salamin ay naging daan upang matrap ang isang espiritong halimaw mula sa kabilang dimensyon na ginamit si Rowena bilang lalagyan. At nang mamatay si Rowena, hindi tuluyang nakulong ang espiritu. Ikinabit ang salamin sa bagong dorm at nagsimula ang sumpa. Ang tunay na sumanib kay Angela, kay Lian at sa iba pa, hindi sila si Rowena, hindi sila si Angela. Ito ay isang nilalang na nagtatago sa likod ng MGA Refleksyon, isang anino na sumusunod sa matabuan ng Hunyo 2025, biglang nakatanggap ang lahat ng MGA estudyante sa dorm ng parehong mensahe, kasabay ng pag-brownout. Huwag kang titingin sa salamin. Kung makita mo ako, isa ka na sa amin. Kasabay nito, bumukas ang lahat ng faucet sa dorm, uminit ang tubig, at sa bawat salamin sa loob ng gusali, may isang babaeng nakaitim na uniforme ang unti-unting lumalapit kahit wala naman sa paligid. May MGA sumubok umalis, pero lahat ng lumabas ng dorm noong ay hindi na nakauwi. Sinara ng gobyerno ang buong dormitoryo, giniba ang gusali. At ngayon, isang coffee shop na raw ang nakatayo sa dating lokasyon. Pero may MGA customer na minsan ay humihingi ng direksyon papuntang CR at ilang segundo matapos pumasok ay naririnig nilang may bumubulong. Hindi pa ako nakakalabas. At minsan, kapag silipin mo ang salamin sa loob ng crossing, may makikita kang notification sa cellphone mo. New message from unknown, samahan mo ako sa crossing.